Hi, welcome back to our channel. Today, I will discuss steel conversion. Kailangan natin ma-master ang pag-convert ng unit conversion. Para sa sunod na topic natin, i-discuss natin ang physics, engineering mechanics, at strength of materials. So, familiar natin sa pag-convert ng unit. So, paano natin i-convert ito? Sa 300 mm HG into dito. So, kung bago pa lang sa channel ko, please subscribe and press the bell on para lagi tayong updated sa mga bago kong video at mag-comment na rin at i-share na rin yung mga video natin. Thank you. So, solve na natin to. So, convert 300. Ang pag-read nito, ang tamang pagbasa nito ay convert 300 mm. Yung Hg ay yung mercury. Convert 300 millimeter of mercury into ano ito? And per square meter, ito ay pressure pa rin. Ito rin ay pressure. Newton per square meter. So, convert natin to. Ito, convert natin sa Newton per square meter. So, anong gagawin natin? Solution, 300 millimeter of mercury. So, paano natin i-convert ito? So, since ito ay pressure, so alamin natin yung constant atmospheric pressure. Ano-ano yung mga constant atmospheric pressure? Ay, meron tayo 14.7 PSI. Meron tayo 101.325 kilopascal. Meron tayo 760 millimeter of Hg or 29.92 inch of Hg. So ito, yung kunin natin to 760 mm of mercury. So ito, convert natin siya 760 para makancel si mercury. 760 mm of mercury. Cancel itong unit to. Ang katumbas nito 760 mm of mercury ay 101.325 kilo Pascal. I-cancel nito ang maiwan si kilo Pascal. So, multiply na ito 300 times 101.325 then divide sa 760 ay ang result niya ay 39.99. Ang unit niya ay kilo Pascal. Since ang pinapanap ay Newton per square meter, so i-convert pa natin si kilopascal kay 1 kilopascal ay tumbas niyan ay 1 kilo or kilonewton per square meter. So cancel si kilopascal, matira si kilonewton. 39.99 kilo Newton per square meter. Since sinanaw ito, merong kilo ay 1,000, i-multiply natin dito ng 1,000. Pag i-multiply natin ito 1,000, ang result na 39,996.7 so Newton per square meter. Ito na yung answer niya. Convert 300 mm of mercury into Newton per square meter. Ito na yung 39,996.7 Newton per square meter. Kung bago pa sa channel ko, please press the bell para lagi tayong updated. Thank you my friends for now. Thank you. Bye-bye. See you next my video.